kay Jeffrey, ha? Hindi ko naman sigmura ginagawa mo. Ayoko na. Talagang dinala mo dito yung mga polis, ha? Tama na! Tama na! Hazel! Mrs. Cruz! Sumuha ka na! Eh, hindi mo. Baka nagkakamali kayo sa akin. Mamaki sa akin! Pasok mo! Sandali lang! Alvin! Sandali lang ho! Sandali lang! Ilang taon kong pilit pinakisamahan si Hazel alang-alang kay Jessica. Tapos hindi ko pala siya tunay na anak. Lagi nating mamahalin si Jessica. Bilang pamilya. Ano? Mag-resign ka na? Attorney Salazar, hindi pwede. Hello? Attorney Salazar? Attorney? Baka nakakalimutan mo. Kidnapping ang kasa mo. Walang piyansa yun. Maraming salamat, Ma'am Velma. Sa Mamel, maraming pagkakataon na maging tatay sa kanya. Ako, hindi na mangyayari. Naging tatay ka nung nagdesisyon kang tulungan si Jeffrey. Kung hindi mo niligtas si Jeffrey, baka kung ano na nangyari sa kanya. Maraming salamat sa'yo. Pinuntis mo? Bakit? Niloko mo kaming mga anak mo. Sana nag-isip ka munang mabuti bago ka nagpakarasing sa babae mo. Hindi ko naman mahal si Hazel. Ikaw mahal ko. Alam mo naman yan. Lasing lang ako. Pero hindi ako tanga. Manuel. I'm sorry. Sorry, San. Pinagdudahan ko yung pagmamahal mo sa akin. Hindi pala talaga kayo nagkaroon ng relasyon ni Hazel noon. Hindi nagbunga yung nangyari. Hindi naman ako mapupunta sa sitwasyon na yan kung hindi ako nagpatukso eh. Kaya may kasalanan pa rin ako. Pero ang dami kong nasabing masasakit na salita na hindi naman pala totoo. Hayaan mo na yun. Natapos na yun. Alam mo, mahalaga, nagkapatawaran na tayo. Nagkasundo na tayo. Alam mo yung isang pinagpapasalamat ko? Kung dumating sa akin si Jessica, hindi ko pagsisisihan yon. Pinaramdam niya sa akin kung paano maging isang ama nung panahon na hindi ako naging ama sa mga anak natin. Pinaramdam mo rin naman sa kanya kung paano maging daddy's girl. Na pareho kayong hindi alam ang totoo. Thank you po dahil tinuring niyo kong anak. Jessica, ano bang itinuring? Ano ba yung sinasabi mo? Jessica, anak kita. Mahal na mahal kita. Alam mo yan. Please forgive me. Kami ni Mommy. Please forgive us, Dad. Nalaman kaya ni Jessica na hindi ko siya tunay na anak. Kaya siguro palagi siyang humihingi ng tawad sa panaginip ko. Shanghai na. Caldereta, chapsui. Wow! Egg pie. Tay. Tay, sorry kung nahusgahan namin kay dati, ha? Akala kasi namin may relasyon talaga kayo nung Hazel kaya kayo nagkaanak eh. Hindi mo naman kailangan humingi ng tawad. Wala naman kayong kasalanan. Huwag na kayong malungkot.
Kaya ko pinaghanda si Didang para mag-celebrate tayo at magpasalamat tayo sa Diyos na ligtas si Jeffrey, ligtas kayo mga anak namin. Tsaka syempre, kung buhay pa si Jessica, I'm sure, naku, makiki-celebration yun sa atin. Ayan. Kasama na natin ngayon si Jessica. Husay ah. Galing na naisip mo, bunso ah. Galing. Andeng. Ayos ka lang? Hindi, okay lang ako. Alala ko lang din si Joel. Masaya rin siguro kung dito pa siya kasama natin. Pero masaya ako na nandito ka na, Kuya. Siyempre, masaya ako na safe ka. Sorry ho, Naitay. Walang din ho kasi maiwasang maalala pa rin si Joel. At yung ginawa sa kanya ni Hazel, hindi lang din ho kasi ako matahimik hanggat alam ko na hindi pa nagsasuffer si Hazel. Habang alam ko na malahia pa siya. Hindi rin ako matatahimik hanggat di ko napapamukha sa babaeng yun yung kasalanang nagawa niya. Ano, Kuya? Bruce, may dalaw ka. Ayoko. Ayoko umarap kahit kanino. Paalisin mo. Demonyo ka, Hazel! Ilang taon mo akong dinoko. Hindi ko pala tunay na anak si Jessica. Alam niya na. Ano nga yung problema mo? Di ba minahal ka naman ng sobra-sobra ni Jessica? Kayong dalawa pa nga magkakampi. Eh ano ngayon ang pinagpuputok ng butsi mo? Yun ang punto ko eh. Hazel, winasak mo yung pamilya ko. Pinaniwala mo ko na buntis kita. Tapos pinasa mo sa akin yung responsibilidad ni Jojo. Kasalanan ko ba kung tatanga-tanga ka? Bobo ka eh. Ba't di ka nagbilang ng buwan? Alam mo, hindi ka lang bobo sa mat. Bobo ka rin sa buhay. Kaya hanggang ngayon, no? Nandiyan ka pa rin sa ilalim ng palda ng kabit mo. Ibang klase ka rin, ano? Ginamit mo na si Manuel. Hinahamak mo pa siya. Dapat sa'yo. Hindi pang habang buhay na kulungan, eh. Dapat, si Cecilia elektrika ka. Binibitin pati warik. Pinalalamon sa buhaya. Kampon ka ni Satanas, Hazel. Mas demonyo ka pa sa kanya! Walang hirap ka! Wala ka! Wala ka! Ilang taon kami nagtiis. Ilang taon kami naniwala sa mga kasinungalingan mo. Sinira mo ang pagsasama namin ni Manuel. Yung mga pangarap namin. Sinira mo ang pamilya ko! Dito ako! Halika dito! Kulang pa yan! Kulang pa yan! Kulang pa yan sa lahat ng sinakripisyo namin sa'yo! Para lang makuha lahat ng gusto mo! Ilang taon walang ama ang mga bata. Nagtrim sila ng galit sa tatay nila. Tinukso sila sa eskwelahan. Muntik pang makulong si Jeffrey. Samantalang ikaw, naroroon, nagpapakasaya. Kasama yung lalaki na dapat sana asawa ko! Demonyo ka! Hayop ka talaga! Wala akong magagawa. Kasi bobo ka rin. Narinig mo? Kaya bagay na bagay kayo ni Manuel.
Kasi pareho kayong tatanga-tanga. Yun kayo. At ngayon talaga, kakantiin mo ang mga anak ko? Papatayin mo rin? Kagaya ng ginawa mo kay Joel? Ano ba nagsasabi mo? Bukong-buko ka na eh. Alam naming lahat na ikaw ang nagsaksak ng gamot kay Joel. Pinaharas mo si Colleen at si Andrea. Napakasama mo. Napakasama mo, demonyata ka! Wala akong alam Demonyo! sinasabi mo. Nag-iimbento ka lang. Wala akong alam sinasabi mo. Boss! Sir! Palayasin niyo na nga itong mga to. Nananakit pa, oh! Pwede ba yan dito? Boss! Pinapangako ko sa'yo, Hazel. Pagbabayaran mo lahat ng ginawa mong kasalanan sa pamilya ko. Patong-patong na kaso ang isasampa namin sa'yo. Diyan ka mabubulok sa kulungan na yan. At diyan na rin maaagnas ang katawan mo at ang kaluluwa mo. Walang katapusang apoy na susunog sa'yo sa impyerno. Sinusumpa ko yan. Mahal kita. Manel, kaya ako nagawa kasi mama. Manel, kaya ako lang. Kaya... Alice, salamat nakipagkita ka sa akin. Magtatago ka na ba? Naichismis sa akin, nag-resign ka na raw. Oo. Pero hindi ako nagtatago. Hindi ka ba natatakot na baka ikaw na isunod ng mga pulis? Ikaw, Alice. Hindi ka ba natatakot? Bakit naman ako matatakot? Wala naman akong ginawang masama. Alice, may participation ka sa pagkamatay ni Joel Santiago. Alam mo kung sino pumatay sa kanya. Pero pinili mo manahimik. Isang kasalanan ang ginawa ko sa'yo, Manuel. Pero sinira niya yung buong buhay ko. Wala na akong asawa. Pinatay niyo pa yung anak ko. Pero hindi ako papayag. Hindi ako papayag na mauwi lang wala sa lahat. May baraha pa ako. May baraha pa akong lalaroin. Sinisiguro ko. Mananalo ko. Ano na, nakailang sampal ka sa babaeng yun? 3 po ba, Nay? Isa kay Kuya, sa akin, tapos kay Ate? Dapat pala na nandun na rin kaming lahat no? Para full force tayo, wala siyang kawala. Naku anak, hindi na kailangan. Eh parang sinapian ni Gabriela silang yung nanay niyo. Sa kanya pa lang, talong-talo na si Hazel. Pero alam niyo, nakakaawa din siya, no? Nay, yan na naman po kayo. Isipin niyong mabuti. Ano bang naging buhay ni Hazel? Paano ba yung childhood niya? Gaano kasakit o kalungkot yung pinagdaanan niya para ganun siya ka-bitter? Eh, hindi naman niya gagawin yun kung naging masaya siya. Oh, pero wala pa rin siyang karapatan para manakit ng tao, para wasakin yung buhay ni Jessica, yung pamilya natin. Tama si tatay. Pwede niyang piliin maging mabuting tao pero na hindi niya ginawa. Tama lang po yung ginawa niyo, Nay. Para pagdusahan niya lahat ng kasamaang ginawa niya sa pamilya natin. Kasi ganun, matuto siya. Jessica, anak. Ang daming panahon na nawala sa atin.
Hindi man lang kita napaghele. Hindi ko man lang narinig ang una mong salita. Hindi ko nakita ang mga una mong hakbang. Ang daming birthdays at special occasion ang nawala. Sana mapatawad mo ang papa mo. Sana mapatawad mo rin ang mama mo. Mabuti kang pinalaki ng Daddy Manuel mo. Sa gagawin ko, alam ko magugustuhan mo. At mapapatawad mo ko. Mahal na mahal kita, anak. Mahal kita, anak Jessica. Tawad, anak. Patawad. Handa po ako makipagtulungan sa inyo laban kay Hazel. Sir, ma'am. Maraming salamat, Jojo, ah. Malaking tulong to para makamtan ng pamilya namin ng hustisya. Nagpapasalamat din ako sa pagtulong mo sa pamilya to, who is very dear to me. Pero, a word of warning daw. Hindi porket nakikipag-cooperate ka, absuelto ka na. Kailangan mo pa rin panagutan ng mga ginawa mo sa nangyari. Right, attorney? Tama ho si Sir Noah. Naintindihan ko na meron pa rin ako pananagutan sa batas. I've discussed your case with my associate, Attorney Yagas. Siya ang magre-represent sa'yo. Mawalang galang na ho, Attorney Hagas. Pero bakit kailangan kumuha pa ng ibang abogado? Bakit hindi na lang ikaw, Attorney? Conflict of interest ko kasi ako yung abogado nyo bilang offended party sa kasong ito. And hindi maaaring iisang abogado ang tatayo para sa magkabilang panig ng hustisya. Kailangan sumuko ni Jojo Cañares sa mga pulis and fully cooperate in the investigation. Pwede mai-consider iyan na mitigating circumstance para mabawasan ang ipapato na parusa sa kanya. Ako po ang nagbigay ng flight details ni Jeffrey kay Hazel. Kaya natuntun ng mga kidnapper si Jeffrey. Anong oras ang flight mo? Ngayong Sabado na ho. Alauna ng hapon yung dating ko. Saturday, 1 p.m. Thank you for giving me his flight details. Ang satisfying panoorin, no? May kinalaman din ako sa pagkamatay ni Joel. Napaiwan si Hazel sa akin. Nalaman ko na lang na patay si Joel. Velma, bakit? Parang ganito yung pinagdaanan natin noon kay Colleen. Paano kung may gagawin ulit si Hazel? Velma, huwag kang mag-alala. Hindi naman ito mauuwi sa kasunduan kagaya na nangyari noon eh. Sinisiguro ko sa'yo, makukulong si Hazel. Walang makakapigil doon. Jessica, thank you for coming into our lives. Sorry sa mga mistakes na nagawa ko. Hindi ko man na-express, pero sobrang happy ko dahil naparamdam mo sa akin kung paano magkaroon ng bunsong kapatid. Jessica, kahit di tayo okay dati, sa totoo lang, nagpapasalamat ako kasi inalagaan mo si tatay para sa amin. Jessica, sorry.
humihingi ulit ako ng tawad sa'yo na hindi kita natanggap agad bilang isang kapatid. Salamat kasi kahit na ganun pinagpasensyahan mo ako. Binigyan mo ako ng pagmamahal kahit hindi ko naman deserve. Sana nandito ka. Para nakikita mo na buo na ulit tayo bilang isang pamilya. Walang nagbago, Jessica. Kadugo mo man o hindi si Manuel. Parang anak na rin ang turing ko sa'yo. Parang galing ka lang sa sinupupunan ko, anak. Maraming salamat. At tinuring mo akong pangalawang ina. Jessica, maraming salamat sa napakaraming masasayang alaala. Ikaw ang nagpasaya sa buhay ko nung madilim na bahagi ng buhay ko. Ikaw ang nagbigay ng dahilan sa akin para magpatuloy sa buhay, anak. Pinaramdam mo sa akin kung paano maging isang ama. Jessica, alam ko hindi ako perpekto. Pero tinanggap mo ko sa kabila ng mga pagkukulang ko. Nabuntis ko yung mami mo. Mahigpit yung batas doon sa Saudi. So I wasn't born out of love. You got Mom pregnant and only married her because of some law? Dad, At higit sa lahat, inilagaan mo ko ng mga panahon na hindi ko kayang tumayo at kumilos mag-isa. Hindi mo ako iniwan. Anak, pasensya na kung nahihirapan kayo ng mami mo, ha? Magiging pabigat pa ako sa inyo. Huwag niyo pong isipin yun. You'll never be a burden to me. Yung pagmamahal na yon, yun yung naging inspirasyon ko para maging mabuting ama sa mga kapatid mo. Hindi kita makakalimutan, Jessica. Kahit hindi ka nanggaling sa akin, anak pa rin kita, walang nagbago. Mananatili ka sa puso ko habang buhay, anak. Mahal na mahal kita, anak ko. Mahal na mahal. Hayop ka! Ano pinagsasabi mo, ha? Wala akong kinalaman sa nangyari kay Jeffrey. Pati rin sa Joel na yun, sinungaling ka! Sinungaling Huwag ka! mo na idinihisan! Aminin mo ng totoo. Aaminin ko? Hindi nga yung totoo, kaya wala akong aaminin. Sinungaling ka! Huwag ko kayong makinig dyan! Sinungaling yan! It's over, Hazel. Napakagago mo talaga. Akala ko nung bumalik ka sa buhay namin mag-ina, babawi ka. Pero ano itong ginawa mo, ha? Kung sa bagay, noon pa nga iniwan mo na kami mag-ina. Ngayon pa kayong namatay na yung anak natin. Wala ka talagang kwentang tao. Duwag! Hindi ako duwag! Ito ang pinakamatapang na ginawa ko. Naitama ang pagkakamali ko. At isumbong kita. Dahil sa kasamaan mo, ikaw ang duwag! Dahil hindi mo maamin sa sarili mo na napakasama mong tao. Ikaw ang walang kwentang tao. Tama lang na nawala sa atin ang anak natin. Dahil hindi mo kaya maging mabuting ina sa kanya. Tama na yan! O yan! Hindi! Uwi mo lahat! Hindi totoo! Hindi! Dapat mabulok ka sa kulungan! Ikaw ang dapat mabulok sa kulungan, naintindihan mo? Umalis ka dito! Umalis ka! Hayop ka! Napakahayop mo! Lagya ka! Tayo! Hayop ka! Mabulok ka sa kulungan! Ano naman ginagawa mo dito? Gusto lang kitang makita. For the last time. Jojo, sandali lang. Ito yung pinakapaborito kong picture ni Jessica. Ingatan mo rin sana kagaya ng pag-iingat ko sa halos 2 dekada. Halika, mag-celebrate tayo. Ma'am, may lakad po kami ni Sir Manuel. Pupunta kami sa RTC para i-file na yung annulment kay Hazel.